Tatang Butakal! Animal ka! Undas na undas ngayon! Hindi ako nakapagluto ng biko dahil ninakaw ang kutkuran namin! Hayop ka! Tuko! Wala akong pakialam kung hindi ka nakapagluto ng biko! Dapat lang talagang nakawin ko ang kutkuran nyo! Hindi ka kasi nagpapahiram! Wah! Tama yan, boss. Hindi kasi nagpapahiram yung stuko ng kutkuran, kaya dapat lang nating nakawin. Ang kapal ng mukha nyo! Kaya hindi ako nagpapahiram sa inyo! Dahil hindi kayo marunong magsauli! Kung magsauli man, sira na! Tuko, sibata tayo dahil marami sila at mukhang matatapang. Balbakwa, huwag kang matakot. Dahil sa dami ko ng girang na pagdaanan, kulang pa yung kalaban natin. Sigurado ka, Tuko, kinakabahan pa naman ako. Huwag kang matakot, Balbakwa. Hindi tayo mamatay. Dahil tayo ang bida rito. Kailangan mabawi natin ng kudkuran para makapagluto tayo ng biko. Dahil undas ngayon. Tuko! Hayop ka sa Tagalog, animal ka sa English! Ah! Paisan! Boss! Buibong! Boss! Mauna kayo! Huwag kayong matakot mamatay! Dahil ang papangit nyo! Boss, ba't ako? Pwedeng si Tarangwit na lang? Mas pangit pa siya kaysa sa akin. Diba guys, mas pogi pa ako? Talangwit! Halika dito! Boss! Mauna kang mamatay! Dahil pangit ka! Yes, boss! Tuko! Wala akong pakialam! Kung undas ngayon, papatayin na kita! Wah! Tuko! Balbakwa! Kahit anong mangyari, di namin sasauli ang kudkuran nyo! Ah, ganun ba, Kalungat? Kundulins na sa'yo! Kalungat! Huwag kang matay! Dahil wala na kaming taga-kudkod ng niyog! Ha! Shit! Kurakungo! Wala ka ng bala! Isauli mo ang kudkuran! Tuko, matapang ka lang dahil may baril ka. Itapon mo yan. One-on-one tayo. Ah, ganun ba? Pagbigyan kita! Nag-aaksaya ka lang ng oras! Tuko! Mamatay ka na! Butakal! Matagal akong patay! Patay na patay sa kanya! Hindi lang naramdam! Dahil manhid siya! Tuko, ano ka ba? Gira na nga, naghuhugot ka pa. Balbakwa, kaya ako naghugot dahil November 1 ngayon, araw ng mga puso. Mga gago kayo! Anong araw ng mga puso? Undas ngayon! Araw ng kamatayan nyo! Wah! Butakal, magnanakaw kasi kayo ng kutkuran, kaya yan ang napala niyo. Wah! Nasaan ang bigo? Ah! Wah!